Ikaw muna. Doon ini, tumawag na ako. Amin, simunukan ang tiyato. Ayan na kawat. Iyan to, kita niyo na. Dahil asinggap. Aw mo yan to. Dahil nakiel. Aw malayo saan? Yari ko lang. Way ka nakiel, yari ko rin di. Okay, insimunukan niya ini. Way na dugaing gentlemen, listen to me. This night, fighting for champion. Ay, tumagtugpak. Masakit sa. Okay, special request. Elena. Okay, Elena lang ko rin doon. Iyari nga mo nakalukis. Asulat gisi. Gisi. Elena. Okay. Ano na Elena? Okay, Elena. Sa lugay kaway pa rin doon. Sa iyan na kuno ko rin doon. Bangka wala rin di. Yato ko rin to. Pagka-iyari ko rin di, iyari na ko rin di. Magkikisi aja sabi ni. Wow. Yang sinikan si pakat. Ako ini, usog ako to. Okay. Ano na Elena ito? Okay, Elena. Baka rin nun inda ay nako magsibugluman. Bisan ako ini, di na maluman. Pagos ini hapon. Adong ini, kita on kenji maingat. Doon ko na pa United. Kalma si Pikes Ray yung base up. Okay, yo. Okay. Ano na nabulit to? Di man dyan rin maghabulit da. Bisan ako ini maghabol da. Habol. Si Mahaya dia sinsinap bulan bisuol atay good miyuta. Okay, praga down. Ano? 2,000 kuno. 2,000? Boleh ay. 2 taon. Mancari. 2 taon. Isi ng buhok. Ay! Ang buhok ko no. Ay, di ako. Karya tumawag kitang buhok. At ini mag-contest sila ini. Kung nasa kawinda, mag-contest ka mo. Adong ini. Mag-contest. Okay, Juggerman. Ito yan. Isi mo no. Way na duga yung din kan. Jay! Sumapto ma. Jema. Okay. Jema, iyari ka mo. Okay. Ano na yung Jema? Dahil parang anak bantang timogdan. Siya wow. Okay, kung yun natangaratan ni Jema. Jema, iyariin iban mo. May tayan ni siya mabaho. Basta ba nag-perfume ita? Iyari ko pa ulan niyo. Nag-perfume ako. Okay, Jema. Ano na Jema? Yan na Jema. Palabayan niyo. Okay, Jema. Bing mabayang inda. Tawagon ko man ni Jema magbalik. Okay. Abok isa-isa mo, Jeda. Okay, makadyarin ako nung inda ini. Makadyarin ako nung. Ano yung pangalayan mo yan? Ano na? How na may piyan mo? Pagkakas